kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Sam. Gusto ko lang pong i-share ang nararamdaman ko at gusto ko pong humingi ng advice. Kasi po this year, I'm turning 27. Uy! Oy. Same age. Okay, edad ka lang pala. Same age. I'm turning 27 and still, isa pa rin po akong contractual employee sa isang agency. Nagsimula po ako 3 months after graduation noong 2022. Tapos, sa totoo lang, napapagod lang ako sa routine. Sobrang overtime, walang OT pay. Kahit gusto mong huminga, walang choice, no work, no pay. Pabiro ko na lang pong tanong sa sarili ko kapag sobrang drained, bakit ko ba masyadong ine-effortan ang 670 pesos? Hay, kasi hindi ko naman trabaho, gagawin ko pa rin kasi sa akin din naman pinagkakatiwala. Nakaka-frustrate lang po ang sitwasyon na may 3 bagong hire sa amin na permanent agad habang kami, JO pa rin. Hindi namin alam na may open pala na plantilla, kaya gulat na lang kami. Biglang sila yung nag-a-appoint. Medyo mahaba-haba ang kanyang ang kanyang ranting. Basta sa madaling salita, parang parehas lang din nating lahat, 'di ba? Na may problema talaga tayo sa pera. Punot dulo ng lahat pera, 'di ba? Yun naman talaga na nafu-frustrate siya. May sinasabi pa siya dito na nag-upskill na siya at natapos rin ng masters. Pero parang kulang pa rin sa mga employer. Eh bakit nandiyan ka pa? Nandiyan! Yan, pero ito na. Sabi niya, dahil kulang na sa sahod, nag-start na siya ng home baking. Pero kulang pa rin. Lalo na't may binabayarang utang, mga ganong eklavu. Ang dami-dami niyang issue. Ang daming hanas. Oo. Sabi niya, parang nahuhuli na ako financially. Motor lang ang naipundar. Sobrang nakaka-confuse, nakaka-stress. Ang inyong tambalanista na si Sam. Ayan. Medyo iniksian ko lang ng kaunti pero medyo mahaba din. Loaded. Totoo yung salitang loaded. At dahil kapag tayo po ay loaded, easily drained po tayo. Kapag loaded po tayo, yung punong-puno na para bang hindi tayo makahinga. Di ba ganon? Tingnan mo, kapag sobrang kumain tayo, yung papunta na tayo sa paempacho. Di ba? Para bang hindi tayo makakilos, na para bang gusto mo na sumanda. Correct, gusto mo na nakahiga. Correct ka na para bang hindi mo malaman kung anong gagawin mo, kung hihiga ka, titihaya, iuutot mo ba, di ba? So parang wala ka sa tamang kondisyon, paano loaded, di ba? Kaya nga, yun yung sinasabi natin, huwag ka masyadong kakain ng sobra-sobrang dami-dami na ang tigas-tigas na ng tiyan mo na pwedeng kapag natulog ka, babangungutin ka, may masamang mangyayari sa'yo, di ba? Dapat meron pa ring space to work around. May space to breathe. Yan. Kasi alam mo, pag basa ko palang Psalm dun sa mga concerns mo, ako mismo na hindi ako nandiyan sa sitwasyon mo, para akong walang space to breathe. Hindi na makahinga si Nicole. Hindi ako makahinga, kaya hindi ko na nga binasa yung mga iba. Diba? Pero ito lang masasabi namin sa'yo, Sam. Hindi lang ikaw ang namomblema sa pera. Tama. Hindi lang ikaw yung kulang. Hindi lang yung ikaw yung kulang yung kinikita sa araw-araw. Hindi lang ikaw yung nagrereklamo na bakit nag-e-effort ako para sa ganitong klaseng halaga. Diba? Ilang beses na nating napag-usapan din na bakit sobrang sipag ko, parehas lang naman yung sweldo ko dun sa
tamad kong kaopisina, Tama. 'di ba? So ibig sabihin, hindi lang ikaw yung nakakaramdam ng mga ganyan. Ang kaibahan lang nung ng iba sa'yo, 'di ba, is that others medyo nagkakaroon sila ng room to breathe. Yes, May aha. breather. Hindi mo kailangang, alam mo para sa akin hindi mo kailangang galingan sa lahat. Correct. Kalmahan mo lang. Hindi, 'Di ako, ba? ako nakikita ko dito, Sam, na tingin ko hindi nila na-appreciate yung Sa'yo. yung sayo. So look for a company na ma-appreciate yung skill set mo kasi nakikita ko naman Correct. masipag ka. Sabi mo, Tama. ginagawa mo yung hindi na dapat sa jobs description mo. So Diba? Na para, nagmasteral ka correct pa. nag-upskill ka, patuloy yung development Oo. mo, 'di ba? So hindi ka nila nakikita. At saka mas nauna pa nila nakita yung iba. Correct. Tsaka yung halimbawa, bakit yung mga bagong hire sila yung napasok sa plantilla, kayo Oo. hindi. Ang isa din kasing question dyan, minsan kasi turo tayo ng turo, bakit kayo? Oo. 'Di ba? Pero ikaw ba mismo, inalam mo rin ba muna? Paano ba? Bakit? Ano bang requirement? Correct. Or bakit mas una pang nalaman ng mga tagalabas kesa kayo na mga nasa loob? Unless nga, hindi ko kasi mawari kung anong klase Or nga. baka halimbawa, iba naman talaga yung hinahire na job description tapos ang layo sa'yo. Baka. Alam mo, At yun naghahanap ng correct. IT. Totoo. Tapos ikaw, clerical ka. Mga ganun. At saka baka mamaya, yung regular position nga, parang nga sa ibang klaseng position. Aha. So, di ba? So, yung mga ganun, bago ka magtampo na makadagdag pa sa load mo Oo. at sa nararamdaman mo, kasi nakakasama talaga ng loob eh. Correct. Isipin mo, 2026 na hanggang ngayon, contractual employee pa rin. Yes, Di ba? oo. Pwede ba yun? Ang Tingin dami ko ng hindi taon. pwede. Di ba? Tingin ko na nga, hindi pwede yun Di ba eh. illegal yun? Meron dyan sa kumpanyang yan. Ang tagal-tagal mo na eh. 6 months, di ba? Dapat 6 months. Oo. Well, depende. Baka naman parang contractual, renew lang ng renew. Baka ganon. So, baka hindi agency. Correct. Agency nga. So, Oo. hindi sila nag-regular. Oh, so, ang nagpapasahod sa'yo is the agency, hindi yung employer. Hindi ko sure kasi ang dami niyang sinabi, hindi ko na yata nabasa. Baka agency siya. So kung agency ka, well, expect na natin na ganun yata talaga yung Contractual naman talaga yun. Ganun talaga yung galawan. So wag ka mag-expect na may regularization na magaganap kung dyan sa ginagalawan mo, puro contractual lang Oo. talaga. So ngayon, kung gusto mo talagang maging regular, hindi lang yan ang nag-iisang trabaho. Tama. Di ba tingnan mo, nag-upskill ka, nag-masters ka, ang Oo. daming may kailangan sa'yo. Di ba? Oo. Tapos Lumabas ka dyan sa comfort zone mo. Ayan na nga. Yan yun. Actually, yung aaral nga, yung pagle-level up ng pag-aaral is going out of your comfort Yeah. zone already. Kasi pwede naman sa totoo lang, hindi na magdagdag kaalaman. Oo. Madami namang nakapagtrabaho, maayos ang kanilang kalagayan ng hindi na sila lumagpas pa sa college degree. Hindi na nila ni-level up. 'Di ba? Okay naman din Oo. sila. Pero ikaw, nag-level up ka pa into masteral. So, ibig sabihin, carry mo talaga na mag-out sa iyong comfort zone. Tama. Alis ka na dyan sa hindi ka Lubusin mo na. na-appreciate. Tsaka syempre, ako personally masasabi ko, magtrabaho ka doon sa isang trabaho na Alam mong may growth. oo, may Oo. growth. Tapos yung na-appreciate ka in a way naman. Correct. And plus, parang, ang nangyayari, yung parang hindi ka nakikita kasi, sabi, parang Yun na ramdam na nga. ramdam namin yung frustration mo Oo, eh. nakaka-frust- Hindi ka masaya. Correct. Paulit-ulit na lang sabi mo. Oo, na hindi ka masaya, parang nahuhuli ka na financially. Alam mo, sa totoo lang, kasalanan na naman to ng social media. Kasi dati hindi naman natin alam na nakapundar na yung kaklase natin Oo, ng tama. bahay Wala na namang 2 ganun. floor. Wala. Correct. Walang way. Pwede mo lang malaman na info na alam mong parang lumevel up na ay yung kapitbahay mo kasi nakikita mo may pinapadeliver ng bagong refrigerator o kaya may parating na bagong flat screen TV, Tama, di ba? oo. Yun lang yung parang indication mo na oo nga no, may mga tao na umaangat ang kanilang mga buhay, di ba? Oo. Yun lang. Kasi at kapitbahay mo lang yan at kung hindi naman sila lagi nagpapadeliver ng kung ano-ano, ang akala mo ayos lang lahat. Kaya ako sinasabing kasalanan ng social media kasi ngayon, tumitingin-tingin ka lang sa Facebook, biglang makikita mo yung Oo. kaklase mong mas bobo pa sa'yo, di ba? Ang ganda na ng buhay. Correct. Di ba? Totoo, may ganun eh. And it adds up, mga kabisyo. Yes. Tao lang naman din talaga tayo. It adds up to the load. Oo. Nagdadagdag ito ng karagdagang bigat sa ating kalooban, Oo, di ba? pupunta siya sa questionin mo yung sarili mo na Ito may na. kulang ba sa Correct. akin? Bakit ganun? Sa akin lang nangungopia yung dati. Tama. Hindi nga to nagmasteral eh. Bakit siya nakapundar na siya ng 3-story mansion? Tama. O bakit siya meron na siyang mga sasakyan? 'Di ba? Tapos ako ang
pundar ay motor, 'di ba? Oho. Alam mo kung nga ngayon dahil ngayon ito nangyayari, ang masasabi ko ikaw pa rin ang pinakabida kaysa dun sa mga kaibigan mong may mga sasakyan, Tama. 'di ba? Dahil ikaw motor, mabilis 'yan. Ngayon yung may mga Ngayon, sasakyan nag-iisip na pang bumotor eh. Correct. Totoo, yung mga may sasakyan po, balik kami, Jegs. Nagtitiis kami dun sa sasakyan namin na yung tanging sasakyan namin na gas. Kasi Oho. yung iba ay diesel. Oho. So yung mga diesel namin, mga sasakyan, nakatakip na sila ngayon. Nakatakip na sila ngayon kasi mga sasakyan, Oo. gagamitin na lang kayo sa tamang panahon. Di Sabi ba? nga namin ni Uncle Dagol, nag-usapan kami, ano Col, mag-EV na tayo. Sabi ko, sige Col, e-bike. Oo, e-bike. E-bike. Hindi pa natin na-afford yung yung electric vehicle Oo. talaga eh. 'Di ba? So, ngayon, 'di ba in some ways kung motor lang ang sinasabi mo na ipundar mo, 'di ba? In a way kung titingnan mo positively ang ilang mga aspeto ng ating buhay, positive yung sa'yo. Tama. Sila yung mga sasakyan nila, di tayo sure kung magagamit nila at this point. Namumblema. Kasi maaaring hinuhulugan pa nila yan. Correct. Bukod sa hinuhulugan pa nila, isipin mo kung magkano na ang gasolina, magkano na ang diesel, Ay, 'di ba? grabe. In other words, madami pa rin namang aspeto ng iyong buhay na positibo. Tama. Kasi kung lagi mong titingnan yung negatibo, hindi ito toxic positivity Oo. At hindi namin ini-invalidate yung nararamdaman mo. Nakaka-frustrate talaga, gets namin. Kaya nga sinabi namin sa'yo, hindi lang ikaw yung nakakaramdam ng financial Tama. concerns. Lahat tayo. Oo. Ang kaibahan lang, may mga ibang tao na parang mas tinatry, piliin na makita kahit papaano yung magagandang Ayan. mga bagay kasi kahit papaano meron naman. Katulad nga niyan, yung lang na motor, para sa akin, more ang motor ngayon, hindi Ayan. lang. Kasi yung motor at least hindi masyado malaki yung ikokonsumo. yung konsumo mo. 'Di ba? Unlike sa sa Mga four wheels correct, ngayon. four wheels, ganon. 'Di Na ba? halos ayaw mo na umapak sa Totoo. sa gasolina. Alam mo ngayon- yung mag-glide ka na lang. Totoo. Yun yung technique ng asawa ko ngayon eh. Sabi ko, ba't ang bagal mo? Sabi niya, ayokong tapakan yung gas. Gliding na lang si kuya. Ayaw tumapak sa gas. Super glide na lang. Ay, naku mga kabisyo! Kasama pa rin po ang kumikinang duwa. Ako po ang kumikinang ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!